Hi! Welcome ulit sa ating channel. Magluluto tayo ngayon shrimp with black beans, yung tinatawag nilang Tausi. Ah, Meron tayo ditong 1 kilong hipon. So nilinis ko na siya, tinanggalan ko na siya ng balbas, buhok or tsaka yung tinik niya. So ngayon, ang gagawin natin, tabi muna natin, ihiwain muna natin yung ating mga panggisa. Unahin natin yung bawang. Meron tayong 6 na bawang dito. Chop natin. Pagkatapos meron tayong ginger, slice lang natin ng pahaba. Tapos yung ating sibuyas. And then yung ating kamatis. Pagkatapos, ito yung ating Tausi, yung black beans natin. So, yan yung nakalata na nabili ko. Yan, medyo maalat ito. So, kailangan mong tanggalin yung ano niya, yung tubig niya. And then, medyo ugas. Hugasan mo lang siya ng konti lang, isang beses lang, huwag masyado. Baka mawala yung lasa. Pagkatapos, lagyan natin ng 2 tablespoon of vinegar. I-mix natin and then ano lang natin, durugin lang natin dito sa suka.
Ayan, lumabas na yung ano niya. So ngayon, pwede na siya. Ngayon, igigisa na natin. So ngayon, igigisa na natin. Maglalagay tayo ng mantika. Konti pa. And then, unahin muna natin yung ating ginger. Pagkatapos yung ating bawang. Sasabay ko na rin yung sibuyas. So, kailangan maging golden brown siya. Ngayon, golden brown na siya. So, ilalagay na natin itong ating kamatis. Pagkatapos, isasabay na natin yung ating pepper. Saka yung ating Leia and Perrins worcestershire sauce. Hindi ko siya talaga mabigkas. Bulol ako. Ito, optional. Pwede mo siyang soy sauce or ito. So, meron tayong half tablespoon. So, ayan natin lumambot yung kamatis. Takpan natin. Tapos, babalikan natin uli. So, chicken natin. So, pagkatapos, isama na natin yung Tausi. Black bean. Tapos lagyan natin ng tubig. Siguro mga half cup lang. No water. So, takpan natin uli. Pakuluan natin na maigi kasi may suka siya.
Check uli. Okay. So, okay na. Lagyan natin ng half tablespoon of brown sugar or kahit yung white. And then, salt. Kayong bahala sa salt ha. Salt to taste siya. And then ilalagay na natin yung ating mga hipon. So, ihalo-halo lang natin siya. Kasi ang hipon magtutubig yan eh. Cover natin uli. Hayaan natin siya siguro mga 2 minutes. Okay. Konti pa. Balikan natin uli, konti pa. Okay, luto na. Nagtubig na yung mga hipon. Okay, luto na siya. So, i-prepare na natin doon. Ano na yung sauce niya? Thick na siya. Okay, okay. Luto na. So, ihahanda na natin. So, eto na yung ating finished product. Yung ating shrimp Tausi o shrimp with black beans. Mas masarap to may sauce. Okay. So, yung ating sauce. Oops, nahulog. Okay. Ngayon, kung gusto niyo medyo spicy, nasa sa inyo kung gusto niyo lagyan ng
chili flakes. Kami, hindi nawawala ang chili flakes sa amin. Okay. Okay, nakatapos na naman tayo ng isang video, ng isang putahe. At salamat sa inyong panonood. Sana huwag kayong magsawa. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe, i-like, i-share, at pindutin na rin yung yung ating notification bell. So para sa mga susunod na video. Anyway, salamat, maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa. Hanggang sa susunod. Bye.